Hello YouTube, thank you so much for clicking this video, and please subscribe to my YouTube channel and hit that bell icon, and please give this video a like if you like it. So konting clicks lang yan pero malaking tulong na yan para sa channel ko. Thank you. So today we'll be unboxing this Touchnew markers in 80 pieces set. Disclaimer lang, hindi ako sponsored ng store na to or walang affiliate links sa video na to. Kasi maraming nagsasabi na almost maganda daw siya versus sa Copic markers daw. So we'll try that. We'll try that. So itong Touchnew markers, try natin kung maganda siya kasi never ko pang na-try gumawa ng artwork gamit yung markers na ganito. May mga markers ako before pero hindi siya ganito. Pero normally lahat naman ng mga markers na binibili ko is alcohol based, which is a good thing kasi yung Touchnew markers is alcohol based din. So may capability siya na mag-blend ng dalawang kulay. Yun yung maganda. So today, i-discuss ko lang naman yung mga pros and cons ng marker na to. So nabili ko sa Shopee for 2K lang, 80 pieces, at saka may mga freebies pa. May dalawang ink pens, white pens, and then may blender din siya na white pen. So it comes in white and black na cases or kulay. Wala namang difference kung anong bibilhin mong, pareho lang naman yung performance na bibigay niya. So dalawang tip yung markers na to, which is good. So yung isa is may bullet tip siya at saka may chisel tip. Tsaka yung cap niya maganda kasi nagsisnap siya pag nilalak mo. So alam mo talagang nalalak. So yung pinakamaraming set na to is 168 colors. So yun yung siguro nasa mga 3 to 3.5 to 4. 3.5 I guess sa Shopee. Nga pala yung link ng store na binilhan ko ng item na to, nalagay ko sa description sa baba, so check nyo na lang. Again, hindi ako sponsored, pero baka lang, di ba, mag-sponsor sila. So yan, sa mga gusto mag-sponsor dyan, labas. Message. So yun nga, yeah, so tinatry ko siya ngayong iswatch sa paper na kasama dun sa package na binigay nila. Medyo para sa akin hindi siya bagay sa papel na to kasi yung papel na binigay nila is glossy, so masyadong hindi nag-absorb yung markers, kaya medyo para siyang basta ewan, hindi siya ganun kaganda. So yun yung ano ko napansin, pero I'm sure maganda naman yung markers. Ang ganda ng markers kasi yung makikita nyo, napaka tinted niya, yung saturation ang ganda. Tsaka may set siya ng pastel na kulay, meron siyang neons, meron din siya ng mga basic primary colors natin, and then yung gray tones naman meron din siya, ang ganda, kompleto. So wala kang masasabing negative dito sa item na to. I mean meron pala sa dulo mamaya. So yun yung mga pros, and then so yung pros niya is mura lang siya, ang maganda, and tsaka yung ink niya nag fast dry yung ink. Yung cons lang siguro hindi siya pwede sa mga coloring book, lalo na kung manipis na coloring book kasi nagbi-bleed siya. And then siguro suggestion ko lang na gamitin mong paper will be yung ganito, yung ginagamit ko na 300 GSM na thick na paper or 250 GSM. Tapos huwag mo siyang gamitin sa watercolor paper kasi for sure uubusan niya lahat ng ink. Yun lang. Tapos so tinry ko siyang gamitin sa vellum paper at ito yung results. Maganda siya sa vellum. So gagawa ako ng artwork on my next video gamit tong Touchnew markers na to. So please do check the link for that video sa description sa baba. And guys, bago ko i-end yung video, please subscribe to my channel, click the bell icon, and give this video a thumbs up. Kaunting clicks lang yan guys, pero malaking tulong yan para sa channel ko. So thank you so much guys. See you on my next video guys. Bye bye.